7 ways to earn. Pero ang ating talakayan lang talaga yung pinaka-importanteng bagay. So, ang 7 ways to earn, mga pamaraan, paano tayo kikita. So, number 1, yung direct selling. No? Number 2, direct referral commission. Number 3, team bonus. Number 4, indirect referral bonus. Then 5, auto unilevel bonus. Then redundant binary bonus. Perpetual. Pero yung mga common lang ating talakayan, guys. No? So, ito guys, okay. Number 1, direct selling. Kung ikaw ay member ka na, pwede ka magbinta-binta, 10% ang discount mo pag bronze ka. Pag silver ka, ang discount mo ay 15%. Pag gold ka, 25%. Halimbawa, i-promote mo yung kape, tapos mayroong bibili, no? So, pwede mong hingian ng bayad, bibili ka doon sa stockist, bibigyan ka ng 25% pag gold package ka. Ganon yun, no? Ganon siya, ibig sabihin nun. So, dito tayo sa direct referral commission. Ito naman, guys, ito yung pinakagusto ko kasi kung hindi ka mahilig sa binta-binta, paano naman kung hindi ka hilig? Dito ka sa mag-refer. Mag-refer ka ng tao, so pwede kang kikita. Halimbawa, nakapagpasali ka ng isang member, bronze ang kinuha, mayroon kang 108 ang direct referral. Kung silver, meron kang 308 at ito yung malupit. Pag gold package, 808. Pag nakadalawa ka, ay nako, 1,616 agad sa'yo. So, dito sa direct referral, ito na siya. No, bronze ang package, bronze 108, 308 pag silver at 808 pag gold package. So, number 3, nakitaan, ito yung pinaka-paborito sa lahat, itong team bonus. So, ang team bonus, guys, sikapin mo lang na yung team left mo, maparami mo. Yung right mo, maparami mo. Pero alam mo ba, pwedeng maparami mo dyan kahit isa lang ang napasali mo sa left side at isa lang ang napasali sa right side at gagayahin ka lang din na magpasali ng tao, mag-refer ng tao hanggang sa dumami na. So pag dumami na, mayroon kang bonus, guys. No? Ano bang mga bonus na makukuha mo? Alam mo dito, pwede ka magsimula sa 1,888. Halimbawa, bronze package ka. Or pwede kang silver package or gold package kung gusto mong i-maximize. So dito, halimbawa, nakapagpasali ka ng dalawa agad. No? Ipagpalagay lang natin, bronze ang napagpasali mo. So sa bronze, meron ka ng 500 team bonus. So halimbawa, itong member mo na nasa left side mo ay nakapagpasali ng silver. At ganun din sa right side mo, nakapagpasali ng silver, ikaw bilang nasa gitna, makatanggap ka ng 1,000 pesos, papasok yan sa dashboard mo. At itong malupit, pag gold package, imagine ha, hindi mo na-invite si Mr. Silver, invite ni Mr. Bronze, no? Ito si Mr. Silver, nakapagpasali ng gold, hindi mo na, actually yung dalawa lang talaga ang napasali mo, yung nasa una sa taas. So, kukita ka ng 2,500 pag nakakuha sila ng gold package. Ganon siya kaganda. So, paano ba kinukompute ang ating team bonus or tinatawag siyang, sa iba, tinatawag siyang pairing bonus. Sa atin, tinatawag din siya na sales match bonus. So, mayroon siyang mga points, guys. Halimbawa, bronze package, pag nakakuha ka, tandaan mo ha, 100 points value yan. Pag bronze package. Pag silver package ang napasali mo, tandaan mo 200 points value yan. Pag gold package, 500 points value yan. Basta, halimbawa, balikan natin itong 500. In every 100 points, halimbawa, bronze sa kabila, 100 points, kikita ka ng 500 team bonus. So, itong silver, nakita mo 1,000. Bakit 1,000? Dahil 200 points value yan. 200 points value sa left side, 200 points value sa right side. So, ang 200 points value, dalawang 100. So, in every 100 na makikita sa system, meron kang 500. Kaya nagiging 1,000. So, nag-get nyo na, guys. Ito namang, balikan natin gold package. Bakit 2,500? Kasi kung nakita nyo dito, ang gold package, 500 points value. So, isipin mo, sa left side, may 500 points value na points ka. Dito naman sa right side, may 500 points value ka. Nakita sa system, magbangga sila. So, ang 500 points value, equivalent siya sa 5,100. Kaya 2,500 agad sa'yo. So, halimbawa naman, ang
bronze to bronze, 500, no? Kung ang bronze to silver, magkano naman ang pairing bonus mo pag bronze to silver? So kikita ka ng 500 pesos ang kikitain mo. Dahil 100 points value yan, nagbabangga. Basihan mo yung pinakakunting points. So sa bronze ang pinakakunti, so 100 points value, magbabangga siya sa silver, 500 pesos sa'yo. Ang take note, mayroon ka pang waiting na 100 points value na naiiwan. Kasi hindi siya naparisan, kasi ang silver, 200 points. Ang naparisan lang ay yung 100 points lang sa silver. So bronze to gold, halimbawa bronze, ang sa kabila, gold nagtapat, so ang bronze, 100 points, ang gold, 500 points, so nagbabangga, so ulitin ko, basihan ang pinakakunti na points, so meron kang 500 pesos, kasi in every 100 points value, meron kang 500 pairing bonus. Ang take note, meron ka pang sukli or tira na 400 points value dahil gold. So, ibig sabihin, pag isang na-invite mo lang sa kabila, isang napagpasali, kahit ilang beses ka nakapagpasali ng bronze dito sa kabila, kahit wala mo na napasali ito sa kabilang gold, magpipiring ka. So halimbawa naman, silver to bronze 500, silver to silver 1,000, no? Walang waiting kasi pareha sila. Silver to gold 1,000 ang pairing bonus sa'yo. Biruin mo, kung member mo naka-invite ng silver at sa kabila, may gold na doon, naka-standby, kikita ka ng 1,000 at mayroon ka pang tira na 300 points value. Ganon siya katindi, guys. Ang gold to bronze 500 at may tira kang 400 points value. Ang gold to silver 1,000 at ang gold to gold 2,500. Ang take note, guys, hindi ibig sabihin na ikaw na nakapagpasali dito. Yan ang kagandahan dito. So magugulat na lang tayo pag gising, uy, karamihan yun ang experience sa mga members. Bunga na sa sipag nila, magugulat na lang sila. Marami na pong community ang ganyan, no? So, mayroon lang tayong tinatawag na to qualify the sales match bonus, you need to have 2 direct referrals. One in the left and one on the right. Ibig sabihin dito, guys, yung mga points na pumasok under sa account mo, magiging counted lang siya pag ikaw ay meron ka ng left and right. So may nagtanong sa akin, paano daw kung nalagyan mo na ako ng 5 katao sa kabila pero wala akong direct sa left side at sa right side na nabigyan ako ng 5 katao pero wala pa akong direct, anong pakinabang daw nila doon? So ang pakinabang ganito, pag sa oras na ikaw ay may left ka na at may right,